Malaking bagay yan dahil siyempre barangay yan at lahat naman tayo belong to a barangay. And it's important na yung mga leader natin, doon pa lang sa pinakamababang unit ng local government ay yung sinasabihin natin talagang mga servant leader. Deniring amano ng Attorney Chel Diokno, meto nga human rights lawyer, asina lang sang kanita king postponement na ning barangay at sangguniang kabataan elections. At ngayon balaos na yung botohan para karing pamuntok karing barangay. Nakano dapat palagpasan ng pamikatagon ang makapaglonglok karapat dapat king katungkulan. Dapat ayon tinjan da kano ding memaryo nung nanuwari ing papel agagampanan dareng barangay officials. Maulaga mo naman kano natin lang balo hanggang basic mo king legal apis sasabihan. Dahil sa isang pag-aaral last year, may isang nag-survey. Ang tanong sa lahat ng respondent doon, pag meron kayong problemang legal, saan ba kayo pumupunta? Ang akala ko ay mga abogado ang pinupuntahan. Yung pala, more than 76% ng na-survey sa barangay nagpupunta. Ito lang, kailangan ma-empower din natin yung mga barangay natin. Dahil marami sa mga punong barangay, walang legal background. Kaya, syempre, nahihirapan din nilang bigyan ng tamang gabay yung mga residente nila. Pagganaka na pang Diokno na kano dapat pa-impluensya ring butanti ka ring endorsement. Ang mga boboto sa atin, mamimili tayo doon based sa mismong track record ng kandidato at kung sino yung nag-endorse. Minsan kasi nadadala tayo dahil nakita natin, oy, in-endorse pala si ganito, kaya iboboto natin. Dapat tingnan natin mismo yung platform at yung nagawa na ng mga kandidato natin. Number 1 kano kareng dapat tatangkilikan ding kandidatong manyaling boto. Sagrado ya kano yung boto inya alayang katumba sa halaga. Pega na kana ng mga Attorney Diokno ang responsibilidad ding memalen. Natalo mo naman kareng batas sa patupad ngening eleksyon. Antimo ing liquor at gun ban. At nung nino maning sumambot king daratang BSK elections, higit kanong dapat mas magbanteing publiko bang kanita at tanggaping serbisyong dapat miras karelo. So, babantayin natin pagkasama sa tungkulin natin bilang mamamayan na i-call out natin ang mga opisyal natin kung may makita tayong ginagawa nila hindi maayos o hindi naaayon sa batas. Good governance starts at the local level. At dahil nga naantala yung mga barangay at SK elections natin ng ilan ng taon, now is the opportunity for all residents to choose their leaders. Kaya uulitin ko na sana makilahok tayo, makialam tayo dito sa darating na halalan. Ako yung kayong talasuyo ay Jennifer Salenga, ating pusong makabalen.